ng kopya. Usad tayo kasi hindi po dito sa stage na ito yung unahan o hindi nandun sa Committee on Justice, hindi mo ba? Ituloy nyo nga po yung sequence sa saang banda, saang stage yung critical para matrigger yung one-year ban, attorney. Pag natanggap ng Office of the Secretary General ang kanyang obligasyon to immediately refer it to the Speaker. Tama. Okay, tapos yung Speaker naman within 10 session days, ika-calendar yan, i-refer yan sa Committee on Justice. Once na nai-refer sa Committee on Justice, yan yung impeachment complaint na magti-trigger ng one-year ban. Wala nang susunod dyan. So, yun siguro ang pinag-uunahan nila o kaya pinag-debatehan nila ngayon. Kasi, maari kasi ang lahat pagkatapos titignan, i-assess o kaya i-consolidate nila. Kung sa tingin naman nila lahat tatlo not sufficient in form and substance, i-dismiss na nila. Ngayon kung magre-report ang Committee on Justice dun sa plenaryo. So pagdating naman sa plenaryo, kung makakuha ng at least 1/3 vote, isasampa nila ang kaso sa Senate. Kung sakali ang assessment ng Committee on Justice, 38 members yan, insufficient in form and substance, pero pagdating sa plenaryo, may 1/3 vote pa rin. Sabi, hindi, pwede ito. Isasampa nila ito sa Senate Impeachment Tribunal. Atras mo ng konti. Doon sa Committee on Justice, pwede ba na i-consolidate yung lahat ng impeachment complaint into one mega complaint? Pwede ba yun? Well, pwede yan kung, of course, this will be in coordination with the complainants. But pwede rin kasi na yung titignan nila yung mga may ebidensya lang, siyempre sila kasi ho yung responsible as prosecutors Opo. So hindi rin naman pwedeng lahat ng mga grounds, lahat ng mga allegations tatanggapin nila kung sa tingin naman nila hindi naman ito lulusot. So sa effort. So pwedeng yung mga magtitibay lang na grounds na may sapat na ebidensya ang kanilang i-recommenda sa plenaryo para gawing articles of impeachment. Ngayon, bilang constitutionalist, Attorney Egon, sa palagay mo ba option pa rin sa Kamara na gamitin yung dati nilang ginamit na one-third ng member ng House? Diretso, wala ng Committee on Justice. Diretso tayo. Pwede pa rin nilang gamitin yun? O hindi nila pwedeng gamitin dahil may decision na ang Korte Suprema, although may MR pa, pending pa yung final decision? Well, pwede pa rin sapagkat yung decision naman ng Supreme Court, hindi niya matatagnan yung napakalinaw na mode impeachment, yung bang express lane, kumbaga diretso na sa plenaryo at kung merong sapat na boto, yung complaint o yung i-endorse o i-approve ng plenaryo na complaint, yun ang magiging articles of impeachment. So, hindi ho maapektuhan, hindi mai-erase yung malinaw na constitutional provision. At yung desisyon ng Supreme Court hanggang ngayon, dahil hindi pa nila nare-resolve yung MR, nasa limbo pa yan Hindi pa natin alam kung, kasi napaka-controversial yan natin at dapat naman i-resolve ng Supreme Court, napakabagal naman nila tinatnan na ng mga napakaraming impeachment proceeding, wala pang clarity. Yeah, that's what we talked about last time, hindi ho ba? Ilang linggo na yung nakaraan, wala pa rin. Aabutan na sila ng February, wala pa rin. Tanungin niyo ang Supreme Court, di ba? Press release silang press release. So tanungin niyo yung kanilang spokesperson kasi it's also their obligation to tell us why up to now hindi pa mariresolve yung MR na isang napakahalaga at napaka-controversial na desisyon. Baka naman hinantay yung timing kasi February pa pwedeng maghahain ng impeachment complaint naman laban sa pangalawang pangulo. Hindi kayo inaantay nila yung anniversary sa kanila ilalabas yung decision, attorney. Huwag naman sana sapagkat kung anong desisyon ng Supreme Court, magagabayan yung Kongreso. Meron ng mga impeachment complaints ngayon.
That's a disservice to the Republic and to our people. Yung napakatagal na pagdidesisyon ng Supreme Court. Tama. Ngayon, doon sa impeachment, kailangan bang tapusin muna yung impeachment process against the President? Dahil nauna na nga po ito, bago aksyonan ang impeachment process naman laban sa Vice President, o pwedeng magpang-abot yan sa Committee on Justice, Attorney? Pwede naman mapag-abot at hindi naman nakalagay sa konstitusyon na one at a time, yung bang sequential. Okay, wala po yun. Kasi nga, napakarami na po mga impeachable officials, so pwedeng magkasasabay mga yan. Honey. Of course, yung pag-hearing, hindi naman pwedeng sabay-sabay kasi labo-labo yan. Ang mag-determine ng scheduling, of course, yung Committee on Justice o kaya yung plenaryo. Pero ang dulo nito, ay alam mo naman, you are also, nagtuturo ka rin suppose natin ng political law. Sa totoo lang, numbers naman ang pag-usap. Ang laban dito nasa numero no? Kahit gaano ka-sound yung argumento mo o yung complaint mo, kung walang suporta ng mga miyembro, hindi uusad yan, attorney. Of course, logically, numbers game yan. Why? Because yung mga prosecutors, mga congressman, so ang dami nila. So